Patidulog po na ibabasahin ko po ang sulat na pinadala po para sa inyo. Ipapasalamat kami kay Diyos na katawan, mamakmasil kayo, at sayan agaw iya birthday yo. Paano iya salamat at si kayo, at pangarayot si kami, na anak tan aray apo yo. Umon, tandukoy ni bilay tandanan niya masinso naman yo. Inaknarami kayo ang amin, law aray anak tan aray apo yo. Happy birthday po nanay. May masasabi po ba kayo sa pinadalang sulat po para sa inyo? May masasabi po ba kayo sa pinadalang sulat po para sa inyo? Papalang kaya salamat at ayos ko yung pag-aaral dahil atin na Napaka-emotional po naman ni nanay. So sa mga family members po, may masasabi po ba kayo sa ngayon sa kaarawan ni nanay? Any volunteer po? Ay, si nanay po. May sabi po ba kayo nay sa kaarawan ni nanay? Doon po sa harap. Pumunta po tayo sa harap nay. ano po ba? Palakpakan mo po natin sinalo yung bilang. Ayan, meron pa po bang gusto mag-message po para kay nanay? Tala lang po dito sa harap. Meron pa po ba? Ayan, tumulan na po. Pwede po bang kanta na lang po natin ng sabay-sabay si Ma'am Lila Bugarin ng happy birthday po. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Gumabilit naman po, sabay-sabay. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Ayan po. Imagine nyo na lang po na may kandila po. So ano po, wish nyo lang po muna tapos magbilang po tayo ng tatlo tapos parang ibugaw nyo na lang po. Wish po, wish po. Nanay, marami pa birthday na darating. At saka wala na yung birthday sa lahat. Ayan, talapakan po natin si Ma'am Luisa. So, na po. One, two, three. Once again, happy birthday po.